Hello guys, magluluto ako ng chicken thighs. Ano ko lang, fried chicken. Ayan, lagyan ko ng mga ingredients. Hindi ingredients, bawang lang. Ayan. Ayan. Marinate ko lang muna siya. Ayan, marinate ko lang yan guys para ano. Iluluto ko siya ng fried chicken. Ngayon lang. Sponsor yan guys ha, walang sponsor dito. Talagang sana kung meron. Walang ano guys, walang sponsor dito. Ayan. Ibabad ko muna yan saglit. Olive oil ito guys. Damihan ko lang.
guys, maraming salamat sa panood sa ating mga video. Kahit hindi naman ganun kagandahan, pero ano lang, paglibangan ko lang. Maraming salamat po sa pagpapanood sa ating mga video. Really appreciate it. And yung hindi pa nakaka-ano sa akin guys, please subscribe po naman kayo sa akin. At saka kung meron din kayong mga ano, pakishare na lang po. Salamat. God bless.